Mga bossing, ito na yung part 2 ng issue dito sa motor ko, no? So, nakabili na ako ng bagong battery at magandang klaseng battery, no? Ayan na. So, nung naisalpa ko na yung battery, mga bossing, ganun pa rin, no? Hard starting pa rin. Ang nagbago lang doon, hindi agad nalolobat yung battery na ikinabit natin na Iwasa. No? So, may kamahalan yung battery pero okay lang. Ayun, nag-improve naman yung mga teorya natin. No? And then, gusto ko palang magpasalamat sa lahat ng nag-comment, nagbigay ng idea sa mga posibleng dahilan kung bakit hard starting to. Merong nagsabing oxygen sensor, yun nga, battery, mahinang klase, yung Motolite is hindi siya recommended para sa KTM, para sa motor na to, dahil mataas ang kompresyon, matigas ikutin yung starter. Ayan, and then ganun pa rin yung issue, hard starting pa rin, ayaw pa rin umandar. Kahit na i-series ko, ayaw pa rin umandar. May mga time na umaandar. Pag umaandar, mga ilang segundo lang, namamatay na. Ayan, kinalas ko na ulit lahat yan. Pati yung fuel pump, yung tangke, yung spark plug. Hinilip ko na yung mga posibleng pati ignition coil. Kinalas ko na rin. Tinignan ko kung may mga lost connection ba. Wala kasing nalabas na error code sa dashboard natin, no? At ayun na nga, talagang parang gusto ko nang sumuko. So binalik ko na siya lahat. Pinagkasalpak ko na yung mga cover at nasa isip ko na dalhin ko na lang to sa shop doon sa Andres Motor Parts o kaya naman kung saan malapit, no? And then ayun, nakapag-chat pa ako sa isang tropa na talagang isa sa mga trusted mechanic ni Andres Motor Parts, no? Nagtanong ako sa kanya at binanggit ko rin sa kanya yung issue ng motor. Bakit ganon? Sinilip ko yung spark plug, naglulus yung kuryente, minsan wala, minsan meron. So, doon pa lang nagduda na ako, baka ignition coil. And then, ang sabi ni tropa na yung high tension wire, putulan ko ng konting-konti lang talaga. Siguro mga 1 cm o 2 cm yung naputol ko. And then, ayun, nung pinandar ko, umandar, 1 click din naman. And then, itinakbo ko din siguro mga 5 km. And then, pauwi dito sa bahay. Okay naman, wala namang Ayan. So, ayun lang. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng nagbigay ng komento. And then, ayun, maaasahan talaga ang mga katropa natin dyan. So, ito na yung part 2. So, pero sa ngayon, under observation pa rin siya. Kung mamaya, makapagpahinga ito ng mga 2 hours o 3 hours na naka-standby o lumamig na, panda rin natin ulit kung hard starting pa ba o hindi na. Update ako ulit pagka ganon, hard starting pa rin. So, ayun lang mga bossing. Thank you very much, no? Ayan, alright. Ride safe sa inyong lahat.